This is the next tool, Flagship Pro. And this is a uh, German version or ito yung version na uh, ibinebenta nila sa Germany. Um, so nakalagay dito, no? Next tool Flagship Pro. Uh, 16 tools daw. And uh, ayun yung ano, no? Meron nakasulat na German. Hindi ko alam kung paano i-pronounce. Yan. And then sa likod, Ganun din, merong English uh, na words And then, merong mga German translation Ito yung specs niya, no? Main material is 3CR13 Yung knife niya or yung blade is 5CR15MOV So, matiba yon. Ang uh, size niya, yan Weight is 240 po, 245 grams plus minus 5 grams Okay? So, this is by next tool. And ang mother company nito, yung Binovo sa China. And, uh, by the way, ano, itong flagship pro, ito actually ang nagpasikat sa next tool. Eh. Itong modelo na to. Dahil uh, nakagawa sila ng uh, tool na medyo kakaiba against the or versus the competition. Kagaya ng Leatherman SOG and Gerber. So, nakagawa sila ng sarili ng design na malaki ang kaibahan at maganda ang uh, pagkakagawa, ang quality. So, buksan natin to, no? I-unbox natin and then review natin ng mabilisan para maintindihan natin kung bakit nga ba ito ay isang landmark product para sa next tool na company kaya sila sumikat sa mundo na multi-tools. So again, this is the next tool flagship pro German version. Oh, ito yung binamarket sa version. Uh, na, na, version sa Germany. Maaaring pareho lang naman ito nung binamarket nila sa Asia or sa US. Tingnan natin. Pero specifically, itong kahon na to, itong uh, nakuha ko na to na nakapackage, no? Ito minubuksan natin ngayon. Ito yung para sa German market. Again, napakahirap buksan, na no? napakatibay talaga ng ganong klase ng packaging eh. Ah, okay. So ito siya. Ito siya. Tatanggalin ko lang yung plastic dito ha, may plastic pa, siya. Okay. So ayan oh, next tool, Flagship Pro. Ikot ko ha, ah, para mati makita nyo mabuti ang quality niya. Makinis. Mahusay ang pagkakagawa. Maganda ang uh, kalidad ng pagkakagawa nitong bakal na to Yung pagkakamachine. yan o. Oh. Ganda, maganda siya. Sasara ko muna, ano? Simulan natin yung review pero sasara ko muna siya. So, ganyan yung itsura niya pag nakasara. At ito nga pala ay full size na multi-tool, ano? Eh, hmm. kasama pa siyang uh, pocket packet side clip. O so, packet clip para sa, ano, sa, pa, uh, para sa, ano, sa packet. Yan, So, ito ay full size na multi-tool. Ayan, ganyan sa kalaki. Hmm. Ayan, 11, 11 uh, cent centimeters ang kanyang, uh, more or less ang kanyang ano, no, haba. So, simulan na natin. So, first off, meron siyang ito, no? Kaya lang ubod ng liit, eh. Ito ay uh, supposedly glass breaker. Pero, Ewan ko kung gaano ka-effective to Malalaman na, lang natin to Pag sinubukan natin Ayoko namang magbasag ngayon dito no? Pero Medyo may kaliitan siya Ayun you no know? Glass breaker yan eh. So yan Ito oh. Yan So buksan natin ngayon yung ano, no? Ay before pala natin buksan Meron pala dito no? Ito Meron palang rulers So In inches and in uh, Centimeters and millimeters Meron siya Dito sa side na to tapos buksan na natin yung mga tool na accessible sa outside. Ito is the knife. And dun sa packaging niya, no, pinagmamalaki niya na yung packaging, ano nakalagay, oh. Meron daw siyang bigger size knife, bigger size scissors, bigger size saw. No? Siguro, uh, in relation dun sa kanilang competitor yun, no? Sinasabi nila, ah, mas malaking sa amin versus kay Leatherman versus kay ganito, kay ganyan. So, tingnan natin. So, medyo malaki nga, no? Kasi ito ay uh, nasa, mula dito sa dulo hanggang dun sa pinaka dulo is more than ano to eh, more than 3 inches. Eh. This is exactly 8 centimeters yung haba ng knife niya. And uh, yes, naglalak siya. Meron siyang liner lock. Okay? At solid na solid siya. Hindi siya gumagalaw talaga, oh. Wala. Maski na isang uga, wala kang nararamdaman. Ganong kaganda, ganong ka-precise yung pagkaka pagkakagawa nila ng liner lock para sa knife na to. Sa kabila naman, uh, ito, we have a saw or lagari. Once again, meron siya liner lock. Ayun, no? At wala rin kauga-uga Solid na solid pa rin siya Ang ganda ng ano nito ha Ng uh, pagkakamachine nito ha Bilib ako ha Talagang matibay oh So Ano pang tulang makikita natin Ah, uh, Ito no Ito dito tayo So dito naman So we have uh, This is a uh, Phillips head screwdriver and this is a package opener. Pang ganon. Pang sira ito ng, ano, ng karton and uh, packing tapes. Hindi na ito naglalak. Pero maganda yung action niya. Very, uh, very tight siya. Ayan. The next would be This is a can opener na meron rin siyang kasamang wire stripper. Another would be itong flat head screwdriver na medyo malaki na may kasamang bottle cap opener. What else can I see here? Parang wala na, no? And... Uh, So, buksan na natin kasi wala na akong nakikitang tool sa labas. Ano? So, buksan na natin. So, ito yung kanyang main tool. Ito. Yung pliers niya na ano siya, no? Na merong uh, spring. So, yan. Madali siyang gamitin. At yung kanyang uh, cutter, replaceable. Yan. Tingnan nyo, ah. Oo. Yan. Malaki siya, oh. Tingnan nyo. At dahil medyo ganun yung korte niya, medyo kurbada dito, masarap siyang hawakan actually, eh. Yan, oh. So, yung, yung forma yan, parang reminiscent ito dun sa Leatherman na uh, Rev na meron ako. Kasi parang ganyan din yung korte ng Leatherman Rev, eh. So, what else? ito ito yung pinagmamalaki niya na bigger scissors versus the competition talaga namang ubod ng laki ang scissors na to grabe oh at maganda siya kasi meron din siyang korte dito yung uh, pointing finger mo kaganyan ka ang ganda ng action ang, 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 ganda ng ano no ng control mo dahil dito oh at ganoon din spring loaded din siya so madali siyang gamitin So, once again, ito yung yung tool na multi-tool na ginawa ng next tool na nagpasikat sa kanya. Ito ang naglagay sa next tool sa landmark, no? Ito landmark product niya na dito siya nakilala bilang isang respectable at mahusay na multi-tool manufacturer na igagalang buong mundo. So, ito 'yon. So, sasara ko, no? Conclusion tayo. So, napakaganda nito. Wala akong masabi. Itong produkto na to ng Next Tool ay uh, malaki ang karapatan o talagang tunay na may karapatan na, na maging sikat at maging landmark product niya. Kasi nga, uh, aside sa malaki siya, aside sa marami siyang tools, um, yung kanyang scissors, No? Hindi mo akalain eh na pagbukas mo kasi ganyan, ang isipin mo kagad. Ah, oh, okay, meron siyang ano, pliers. Pero mm -hmm. ang galing ano, may nakatago pa lang scissors dito. At yung scissors niya na nakatago, hindi lang basta-basta scissors 'to. Talagang malaki siyang scissors. Tayo no. Halos kasi laki siya nung nung pliers na kasama. Takaw, oh, 'di ba? Panalong panalo. Hmm. Yan. So, the next tool flagship pro so ano sa ko wala akong makitang negative lahat maganda nakita ko dito sa product na to uh, gustong gusto ko siya tingin ko isa to sa magiging paborito kong uh, multi tool doon sa mga marami akong multi tool ano? pero ito sa initial impression ko ngayon sa ginagawa kong quick review nagagandahan talaga ako dito. Tsaka ito nga, no, sinasabi ko, yung forma nito, yung korte nito, na nakakurba pa siya. Ang dali niyang hawakan eh. Ganda. Pag sinara mo siya, oh, okay naman, no, straight pa din kay. Pag titingnan mo. Tapos may kasama siyang, ito no, may kasama siyang holster. Uh, buksan natin no, para makita nyo. Tingnan natin yung quality ng kanyang pouch. So ito siya. Meron siyang sabitan dito, no? Pwede mong isabit. Pwede ka maglagay ng carabiner dito nakasabit sa pantalon mo o sa bag. Pwede dito sa sa ano, no? Ayun, no? maganda, meron talaga siyang ano, oh. meron pang velcro eh. So, meron din siyang clip na ganon. Pwede mong ilagay sa ano 'yan, sa belt mo. O, tapos dahil naka-velcro siya, pwede mong ilagay din sa iba pang ano ba sa bag, pwede mong ilagay. So ang ganda. Meron na siyang clip dito. Meron pa siyang velcro. So hindi talaga malalaglag ito. Oh. Tingnan natin ha, kung ga kung gaano kaganda ang fit nito. Subukan natin. Okay, snug ang fit niya. Saktong-sakto. Maganda. So again, one of my, uh, I think this is, will become one of my favorite full size multi tool. Itong uh, flagship Pro, napakaganda talaga. So that's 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 my quick review. And uh, thank you for watching. And uh, watch out for more reviews, multi tools, adventures, classical guitar music, and uh, other things that are interesting under the sun. So that's it. Thank you.